So hello guys, welcome to my video for today So gawa lang ako ng maikling video oh, Ito kasi may nagtanong sa akin na followers ko at saka, O kaya mga viewers ko na nagtanong sa akin sa IB page At saka sa YouTube Na kung ano ba ang dapat masunod Yung kontrata or yung ating ikama dito sa Saudi Arabia So dito talaga sa Saudi Arabia Ang basehan talaga dito kung ano ang dapat sundin natin For example, uh, mag, gusto natin magbakasyon Or mag-exit na ang susundin talaga natin yung kontrata, hindi yung ikama kahit pa gaano katagal na hindi expired, kahit pa isang taon na hindi pa expired yung ikama mo, or mayigit isang taon na, na, hindi pa expired pero may kontrata ka pa rin ang susundin mo pa rin yung kontrata mo, kasi yung, yung pinirman mo yung nasa kontrata, yung nasa kiwa, kumbaga yung kiwa contract natin kumbaga, yung pinirman natin doon, kanyari, pumirma tayo ng 2 years, after 2 years kahit hindi pa tapos yung kama natin, kahit hindi pa expired, pwede na tayong mag-stop work. Ngayon, kung magtatrabaho pa rin kayo, kahit wala na kayong kontrata, kung mag-extension kayo, nasa inyo pa rin yun, decision nyo, decision nyo pa rin yun. Pero kung ang, ta ang kalakaran talaga, ang tama talaga na dapat sundin natin yung ating kontrata, hindi yung ikama. So, paalala lang guys ha, ang susundin natin yung kung ano nakalagay sa kontrata, hindi yung nasa yung ikama natin. Kasi yung ikama natin, residence ID lang natin yung dito. Hindi kagaya ng kontrata, yun talaga yung kontrata na dapat na magtrabaho tayo sa isang company. Kasi kontrata yun eh. Kasi pag nagtrabaho ka na wala kang kontrata, kahit na hindi expert yung ikama mo, eh, illegal worker pa rin ang labas mo dito. Kasi wala kang kontrata na napirmane. Eh. So hanggang dyan laking video for today guys. Maraming salamat guys.